Hello guys, welcome pala sa aking channel, Iko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. Sa ngayon po pala, ito na yung pinaka latest update dito sa ginagawa ko guys na Toyota Hilux 1991 model. So diesel engine siya guys. 3L yung kanyang makina, hindi pala 2L, 3L. Yan. Toyota 1991 model 3L po itong makina guys. So ito po guys yung yung may issue na ayaw umandar, low cranking, no start. So yun nga po guys. Yan, pakita ko lang po sa inyo guys yung pick up. So Toyota Hilux 1991 model. So maingat ang may-ari nito guys. Unat na unat pa ang kaha. Lumang modelo na. So pag low cranking guys, yung pinag-uusapan. Ang una po natin i-check dyan guys, yung connections ng battery. At kung wala pong corrosion. So chinek ko po ang mga linya nito guys ng negative terminal at positive terminal, okay naman lahat. Yung battery guys, okay naman. So pagka low cranking guys, yun po muna yung mga aspect na titingnan natin. Yung yung pinakalinya ng positive at ground. Kung walang mga corrosions, so kung may mapapansin tayo guys ng mga corrosions, linisan po muna natin. Kiskisin ng kikil tapos lagyan ng grasa. So okay naman yun guys, linya lahat. At yun nga po, binuksan ko yung guys, yung starter motor na ito. So pakita ko po guys yung lumang starter motor. So ito po yung lumang starter motor na ito guys. Sira na po yan, may tama na po yung kanyang armature. So nagpabili pa ako guys ng bago na starter motor. So kinabit ko na po guys yung bago. Hindi po siya original pero made in Japan din. So pagka ganito guys, ulitin ko po sa ilang pagkakataon. Pag may problema po sa low cranking, no start, una pong i-check yung battery, kung good condition, or yung positive cable ng battery, yung negative cable ng battery kung okay. So yung starter relay, so chinek ko na po guys yung starter relay nito guys, okay naman. So wala pong problema sa linya kumbaga. So yun nga po guys, nagkaroon ng problema sa starter motor. So may tama yung armature. So nagpapait po ako ng nagpapili po ako ng bago sa may-ari nito guys. So yan. So ngayon, so subukan ko po guys sa Panda rin. So dati po makikita niyo sa naunang video yung redondo niya mahinang-mahina. Parang hindi makapaikot ng makina. So ngayon guys, subukan ko na Panda rin. Yan. Deheater pa siya guys. Hop. Yun. One click guys. Isa pa. Turn off muna. One click ah. Meaning maganda pa compress itong makina ito. Kasi guys, pag ang diesel, pag mahina na ang kompresyon, hard starting. So yan. Na guys. So po guys, ano yung problema sa motor lang. So maandar na. One click. Toyota 3L 1991 model. So yun.
malakas pa ang makina nito. One click na one click eh. At malamig na malamig yung makina. Sa mga diesel engine guys, lagi po natin tatandaan na pagka kondisyon ng makina guys, or malakas pa ang kompresyon, kahit malamig yung makina, pag malakas pa yung kompresyon, one click yan guys. Yan. Suwabing suwabe. Hindi laspag itong makina ito guys. Old model na yung sakyan guys. Garantisado pa itong makina. Medyo maingay lang guys kasi hindi nakakabit yung yung pipe dito sa air cleaner. So yun, swabe ang nanda. Isip ko ng andar. So sa ngayon guys, yun. Isa po. Turn off ko lang ulit. Tapos start. Opa. One click. So sa ngayon guys, okay na po ito. At yun. Pag nag-check po guys ng starter motor, may tamang proseso naman po guys pag-check niyan. Kung may tama ng armature or solenoid or yung pinaka windings. So yun guys. Sa ngayon nakapag-share naman po ako sa inyo yung kunting kalaman tungkol sa itong trouble guys. So low cranking, no start. So sana po guys pagka napanood nyo yung aking video magkaroon din po kayo ng idea if ever na or pag mapanood nyo po guys yung video ko tungkol sa itong klaseng trouble, magkakaroon po kayo ng idea para if ever na maka-encounter kayo ng itong trouble guys. So at least magkakaroon po kayo ng reference. Mapag-gasoline engine man guys o diesel engine, pagka low cranking, automatic una po natin i-check yung battery, yung cable connections, starter motor. So pagka low cranking kasi guys, minsan kulang lang sa ground or corroded yung grounds or naglulos yung connections or posibleng may problema ang starter relay sa mga old model or posibleng starter motor din guys or posibleng mechanical problem din guys. Kasi pagka low cranking guys, minsan pag tumatalon yung timing or may mechanical problem na po sa loob ng makina guys. Halimbawa medyo kapit na yung mga rotationary parts sa loob or movable parts sa loob, pagka medyo kapit na yun, posibleng panggalingan ng low cranking din yun guys. So sana po guys paki-subscribe niyo yung aking channel kay Kamekaniko at paki-pindot na rin po guys yung notification bell na all para every time po na mag-upload ako ng new videos tungkol sa paggawa ng sakyan ma-update or ma-notify din po kayo guys. Kaya paki-pindot niyo po yung notification bell na all. So yun. Ayan po guys, hanggang dito na po ang video at mag-upload na po tayo sa panibago guys tungkol sa mga iba't ibang trouble ng sakyan na may encounter ko. So i-share ko po sa inyo guys para
dagdag kaalaman din po kayo sa mga kaibigan po natin na mekaniko dyan, sa mga nag-aaral ng automotive, sa mga car owners. So malaking bagay po ito guys. Yun lang po yung pinaka-aim ko dito guys, yung makapag-share ng aking kaalaman or na encounter na bawat trouble ng isang sasakyan. So hanggang sa sunod po ulit guys, maraming salamat po. God bless.